Paroot parito. Kadalasan ito'y kulay dilaw, itim at asul. At makikitang abala sa pagdapo sa mga halaman at bulaklak. Ngunit sa likod ng eye-catching nitong itsura ay napapalibot ito ng maraming katanungan. Kaya sa ating episode, ating kilalanin ang sinasabing messenger of God sa tulong ng ating young Lepidopterist. Dito sa ExperTalk. Sa liit at makukulay nito mga pakpak, siguradong minsan rin kayo napalingon at namangha. Ang butterfly o Rhopalocera ay isang nectar-feeding insect na kabilang sa order ng Lepidoptera. Ang Lepidoptera ay mula sa Greek word na lepido, meaning scale, at ptera, nang ibig sabihin naman ay wing o pakpak. Sa madaling sabi, kabilang sa order ng Lepidoptera ang mga insektong may pakpak na binubuo ng maliliit na scale o kaliskis. Sobrang daming curious talaga patungkol sa butterfly, no? Kasi ang dami nagsasabi, parang, di ba, parang kung brown, ibig sabihin bumibisita yung kamag-anak mo, di ba, nakakabulag siya. Pero eto, simulan muna natin kung ano nga ba yung life phases ng isang butterfly. Iba't iba rin kasi yung kulay ng mga butterfly, no? Ano ba yung reason behind that? First is for identification. So, different species have different patterns and colors. Also, they tend to camouflage for like, there are butterflies na di lang naman colorful. There are brown butterflies and they camouflage yung mga trees. And also, for their mating. Sa pamilya ng paru-paro, di hamak na mas matingkad ang kulay ng mga kalalakihan kung ikukumpara sa mga female butterfly. Ang tawag sa fenomeno na ito ay sexual dimorphism. Ito ay isang natural phenomenon na nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng kasarian ng isang species sa animal kingdom. And aside from that is for their protection. So, the brighter the butterflies, yun yung makakasabi yung predator na poisonous sila. Yung toxic yung butterfly yun. So they will not harm those butterflies. So kapag mas matingkad yung kulay ng butterfly, yun yung parang mas poisonous. An example for that is yung Tordesodamanthus because they feed on Aristolochia tagala plant. This plant is also poisonous. So that's why pag nakikita, they are really vibrant. They are black and yellow and somehow may red pa dun sa may thorax nila. Bukod sa natatangi at makukulay nito mga pakpak, isa pa sa interesting characteristics ng butterfly ay, bukod sa moth, ito lamang ang namumukod-tangi na group of insects na nagtataglay ng scaly wings. Dahil ang kanilang mapakpak ay binubuo ng patong-patong ng piraso ng chitin, isang material na makikita sa exoskeleton ng mga insekto tulad ng butterfly. So yung brown na butterfly ay hindi niyo yun kamag-anak? Hindi. Tama, oo. Sadyang napabisita lang. Napabisita lang, pero hindi kamag-anak ang bumisita sa'yo. Hindi po si Lolo. Hindi si Lolo at si Lola yan, no? Ayon pa kay Leizel, heavily reliant sa araw ang mga butterfly. Kaya naman kung mapapansin, aktibo lamang ito tuwing umaga, o sa scientific term, diurnal. Dito sa Pilipinas, tinatayang 927 species na ng butterfly ang opisyal na naitala at 352 mula rito ay endemic lamang sa Pilipinas. Kabilang sa listahang ito ang isa sa mga largest butterfly sa buong mundo na maaari raw maihalin tulad ang laki sa isang ibon. Ang Magellan birdwing. Pero dito sa Pilipinas, ano yung main species na madalas nakikita? The most common butterfly or family of butterflies is the Nymphalidae butterfly. So,
maraming common butterflies. But for me, I want to highlight one of the largest butterflies in the world, which is Tridus magellanus. So these are black and yellow butterflies. So apakalaki nila. They have this name, golden bird wing. So they somehow look like a bird when they are flying. So that's why malaki sila. Di tulad ng ibang hayop na may ipin o toka, ang mga paru-paro ay gumagamit ng proboscis upang makakain. Ang proboscis ay isang tube-like mouthparts ng butterfly na kanilang ginagamit upang sumipsip ng mga nectar mula sa mga bulaklak o halaman. Dahil sa pagiging skinny ng proboscis, restricted lamang sa liquid diet ang mga paru-paro. Ano nga ba yung kinakain ng butterfly? For the caterpillars, they are primarily herbivores. So they tend to eat plants, yung mga specific host plants kung saan sila nalilay. And for the adult butterflies, they sip nectars. Ngunit hindi lahat ng nectar mula sa mga bulaklak at halaman ang food source ng mga paru-paro. Dahil maging ang mga dumi at mga bangkay ay kinukonsumo rin ng ilang species dito. Others there are alternative food sources such as fermented rotten fruits. There are fermented fruits, so may nutrients and minerals lang nakukuha doon. And some specific butterfly species, they tend to eat dungs and decaying bodies of animals. And also, they also have this behavior called mud puddling, in which they all tend to get minerals from the muds na may water, and then there are also minerals and salts na needed din sa butterflies. Ano nga ba yung mga threats ng mga butterflies? So naturally, yung mga predators nila, yung mga ants, spiders, yung mga birds, and other small mammals. And for the human as we are, we have human-induced threats such as anthropogenic disturbances, yung pollution, yung may agricultural area dyan, near sa may forest. I've encountered a lot of that. And they tend to use pesticides. So those pesticides will affect those butterfly species and also their host plants. So mamamatay yung mga host plants. So saan sila titira, saan sila kakain, saan sila magre-reproduce. Malaki rin naman ang epekto ng climate change sa mga paru-paro dahil sensitibo ang mga ito sa mga pabago-bagong klima. Ano ba yung importance ng butterfly sa ecosystem natin? They serve as a bioindicators because they are like sensitive to the climate changes. They also, isa din sa indicator na yung habitat, yung ecosystem is not good anymore. Like ang quality niya hindi na. So when butterfly species decline, yung mga numbers nila, it means then na di na healthy yung ecosystem, napaka-disturb na, ganun. Especially when that certain area was converted into an agricultural area. So they tend to have lesser species na lang doon. May species naman na nag-thrive sa mga agricultural area. But you will not find rare species sa mga agricultural area, not unless I don't see any like butterfly species na apaka-unique sa mga agricultural areas. They tend to have a lot of individuals in this specific species. Pero when it comes to like endemicity, you will really find those endemic butterflies sa mga forested areas. Tapos yung matataas ng elevation. So the higher the elevation, the rarer the species is. Up next, samahan nyo kami ni Leizel na pasukin ang mahiwagang mundo ng mga paru-paro. Miss Leizel, ngayon nakuha mo na siya. Ano naman yung gagawin mo? After getting it out sa sweep net, you're going to like slowly pinch the thorax. Mula sa pagiging itlog, ay unti-unting uusbong ang isang caterpillar. Sa pagkain ng mga dahon ay mabilis itong lalaki at di kalaunay mababalot ng matibay na chrysalis at papasok na sa pupa stage, kung saan unti-unting hinuhulma ang mga pakpak, mata at mga legs nito, bago ito tuluyang maging adult butterfly na nakikita natin sa ating mga kagubatan at bakuran.
Maayong buntaga sa inyong tanan. Nandito tayo ngayon sa Mount Buhisan Forest Reserve dito sa Cebu para samahan si Leizel na maghanap ng butterfly. Leizel, medyo maulan ngayon eh. Sa tingin mo ba makakahanap tayo ng butterfly? Hopefully, meron tayong mahanap ngayon. Kaya tara, samahan niyo kami. Basang lupa at makulimlim na panahon ang sumalubong sa aming pagpasok sa Mount Buhisan. Bagamat may pag-aalinlangan kami, kung may makikita kaming parparo, dire-diretso pa rin kami sa aming exploration. Kwento mo naman kami, Leizel, saan ba nag-start itong fascination mo with the butterfly? It started during undergraduate. My undergraduate thesis kasi is butterflies and moths. And I came with someone na nag-study din ng butterflies during undergraduate, which is Kuya Don. Nung time na nagko-collect ako, sinabihan niya ako, totoo ba? Gusto mo talagang, you want to really want to study butterflies? Hindi ka naman marunong maghuli, mag-catch. So, those words challenged me like to do better and to catch more butterflies. So, and as I've read a lot of articles, doon mas nakilala ko what is butterfly, yung mga importance nila, other studies other than biodiversity meron, yung mga ecological importance nila. Si Leizel ay nagtapos ng kursong BS Biology bilang bahagi ng kanyang preparation sa pagpasok sa medisina. But it seems that science has better plan for her. Sa halip kasi na maging doktor, naging Lepidopterist si Leizel. Isang profesyong nag-aaral ng biological, ecological, at social behavior ng mga insektong kabilang sa Lepidoptera, tulad ng moth, skippers, at butterfly. Leizel, kwento mo naman ako dun sa thesis na ginawa mo. Yung parang first time mo yun, di ba, na pinalalim mo yung pag-aaral patungkol sa butterfly. Yes. So, during my master's thesis, I studied 3 mountains and mas nakilala yung butterflies. Kasi, in a year, parang like all throughout the year, nasa mountain talaga ako. And my mom was really worried about me because I'm a girl and syempre, nasa bundok ka. So, during those times, mas nakakolek ako ng maraming species doon sa unexplored area, which is Mount Gutom. One of the watersheds in Zamboanga del Norte, and they were proposing it to become a protected area, protected landscape, that one. And until now, they're still on the process. But thankfully, we gathered a lot of data in order to support na maging protected area siya. So that's the thing that when you do research, you also have those mountains na ma-conserve, ma-preserve talaga siya. Bukod sa Mount Gutom, may 2 bundok pa sa Mindanao ang naging area of research ni Leizel. Ito ang Mount Kalatungan at Mount Tuminungan. Sa pananaliksik ni Leizel sa mga bundok na ito ng Mindanao, nakadiskubre sila ng new range extension ng ilang species ng butterfly sa probinsya. Pero, Leizel, meron ka bang mga nakitang mga bagong species doon sa research na ginawa mo? There is no new species, but there is one IUCN vulnerable species, which is Parantica danati leutenensis, which is found in Mount Tuminungan. Endemic siya sa Mindanao. And also, recently, we discovered a new range extension. A new range extension in which may dito din sila, yung mga butterflies na natatagpuan din dito, which is Zethera musa and Zethera histoioides. Sa pag-aaral niyang ito, ayon kay Leizel, minsan nalagay sa panganib ang kanyang buhay. Marami akong mga unforgettable, like memorable experiences. Isa na doon nung almost may allergic reaction ako sa isang plant, which is nakalimutan, alingatong. May allergic reaction ako noon and medyo malayo yung from the bundok to the city, malayo parang travel. So like almost 3 hours ka para bumaba. That time, yung guide namin, gina-guide kami and then he wasn't able to tell me na may alingatong. And then dumapo sa skin ko at dito. And it happens na marami ding pollens na may allergy din ako. So, nag-constrict yung airways ko. Pero grabe na parang buwis buhay yung ginawa mo para sa research na yun, no? Buwis buhay So it talaga. means talaga very passionate ka talaga sa research na ginagawa mo. Yes.
Makalipas ang ilang oras na pag-iikot sa Mount Buhisan, may mangilan-ngilang butterfly ang unti-unting sumasalubong sa amin. Tila maging sila, hinihikayat kami na mas kilalanin ang kanilang lahi. Usually, pag ganito talaga ka-araw na, lumalabas na sila. Oh, slowly. Hinihinay lang. Mga ka-Diyos si Barkada, ngayon nakakakita na tayo ng mga butterfly, no? Pero medyo mataas pa yung lipad nila. Kaya naman papasok pa tayo sa puso ng kagubatan para mas malapitan natin silang makita. Kaya tara, samahan niyo ulit kami. Sa panghuhuli ng butterfly sample, gumagamit ang mga mananaliksik ng hanging bait trap o di kaya naman sweep net tulad ng dala namin ni Leizel. Go Leizel! Kaya mo yan! Kuha? Dahil parang sinusubo kami ng mga butterfly nito, pati ako sumubok na din. Pero sabi nga, never say never. Kaya, Miss Leizel, ngayon nakuha mo na siya. Ano naman yung gagawin mo? After getting it out sa sweep net, you're going to like slowly pinch the thorax in order for it na ma-paralyze at hindi na siya maging malikot. Tapos ilalagay din siya dito sa triangular kicker. Pero hindi naman siya patay. Hindi. Okay, paralyzed lang. sa ating pagbabalik, tuturuan naman tayo ni Leizel na i-preserve ang nakolekta nating sample. Insects don't have lungs. Butterflies don't have lungs. Mga ka-Diyos ni Barkada, nandito tayo sa isang laboratorio dito sa University of the Visayas main campus para turuan naman tayo ni Leizel kung paano nga ba mag-preserve ng isang paru-paro. Ito yung paru-parong nahuli natin mula sa buhisa na forest reserve. Isa sa mga pamamaraan upang may preserba ang samples tulad ng insekto ay ang tinatawag na pinning. Ang pinning ay isang proseso ng pagpepreserba ng insekto tulad ng beetles, moth, at paru-paro, kung saan pinananatili ang kanilang anyo at natural na itsura sa pamamagitan ng maingat na paglalapat ng mga pin sa katawan nito. At sa pagsasagawa nito, kakailanganin natin ng pin, tweezer, sample, parchment paper, pinning board, o di kaya ay styrofoam bilang alternative. Pero ito, Leizel, yung nahuli natin paru-paro, pansin ko parang buhay pa siya. Pero walang butas yung Tupperware, tsaka parang walang oxygen na pumapasok sa kanya. Insects don't have lungs. Butterflies don't have lungs. Yes. Try mo? Wala siya. So hanggang kailan siya pwedeng mabuhay nang walang oxygen na pumapasok? It will last for hours. Unlike humans, we cannot last without any oxygen. Also, may spiracles sila on their abdomens, on the sides. That's why yun yung mga kibaling parang lungs nila. But they don't have lungs. Most of the insects don't have lungs, so they can survive hours. Sa pagkuha ng butterfly, ayon kay Leizel, kailangan bigyan ng pressure ang thorax o ang abdomen ng butterfly. Sa ganitong paraan ay mapaparalyze ito at maiiwasan ang paglipad at pagkasira ng wings o original structure ng ating butterfly sample. Matapos ito, kailangan ipin ang abdomen ng paru-paro sa ating styrofoam. Paalala mga ka-Diyos si Barkada, ginagawa lamang ito for the sake of research at species identification at hindi ginagawang katuwaan o libangan upang maiwasan ang extinction ng lahing ito. So ngayon, nakukuha ko ng pin. Yes. And you're going to place the pin here. Anong part yung tutusukin ko? Anong tawag dyan? Si abdomen. Abdomen. Dito. Okay. So, AJ, tapos mo ng pin, yung batok ng butterfly. Now, you're going to place on the two sides of the body of the butterfly yung dalawang pins para hindi sila mag-move. Para mas steady. Mas steady. Okay. Kung titignan, mukhang madali lang ang ginagawa namin. Pero in reality, hindi. Kailangan mo dito ng presence of mind at accuracy. Dahil sa kaunting pagkakamali, maaring masira ang anatomy ng butterfly na ating ipipin. So gaano katagal yung tinatagal ng isang subject na pinipin? It will last for years if,
It will last for years if you really know how to take care of the butterflies. So if na-expose po siya sa mga microorganisms like molds, so yan yung time na masisira siya. But yung mga museums and yung curators, they know how to preserve it well. So that's why. And with the help of the mothballs, syempre, for the preservation. So ganun po. Ito. Yan, na-spread na natin yung... Yes, na-spread na. Ganito siya. Yes. So ano na yung next na gagawin natin? After that, you're going to use this pin and pin it on each sides. Ang ilan sa mga butterfly samples na nakolekta ni Leizel sa mga kabundukan ng Mindanao ay matatagpuan ngayon sa Museum ng Mindanao State University, Iligan Campus. Tulong niya umano ito sa research community at upang mas mahikayat ang mga estudyante na tahakin din ang larangan ng Lepidoptery. And we're done! Tapos na yun? Yes, yun Kailangan lang. ng So salt and easy. pepper. Oh, Di ba ba? ganun. Pero, Miss, Yes. pero Leizel, bakit importante na i-preserve natin yung mga sample na nakukuha natin from the forest? Like sa atin, mga bata pa tayo, marami ng pictures. So, for our future self to see, dapat may pictures tayo para mapagkita natin sa mga future anak natin. So, for also sa butterflies, there will come a time kasi na these butterflies will not exist in the future anymore. So, ano mapapagkita natin sa mga future generations? So, that's the purpose. Ganun pala. Up next, She was able to share also her research endeavors through instruction. At the same time, nag-guide niya po yung ating mga students, especially biology students, to do the same, to also conduct research. sa kasalukuyan, instructor dito sa University of the Visayas main campus si Leizel, kung saan ibinabahagi din niya ang kanyang kaalaman sa kanyang mga estudyante. As to the impact, it's very critical for the university and important at the same time because yung research po is, as mentioned, one of our thrusts. In fact, it's one of our mission statements, the research goal of the university. And so we encourage faculty members. So ang nangyari po is nahihikayat niya po yung mga students to do the same, and she was able to share also her research endeavors through instruction. At the same time, nag-guide niya po yung ating mga students, especially biology students, to do the same, to also conduct research. Pero para sa'yo ba, Leizel, ano ba yung sinisignify ng isang butterfly? For me, I am a social butterfly. So, for me also, it signifies hope that in every aspects in our lives, like, a butterfly started with a caterpillar and akala ng caterpillar, doon siya magsta-stop. Pero, its wings expanded, and those wings will open a lot of possibilities, a lot of opportunities for the butterfly. Then for us humans, we tend to hide in the darkness. We tend to hide into the darkness, and somehow they signify after that there is light. And also butterflies, when there's storms, they tend to just rest. When there are storms in our lives, somehow we just need to rest. And then after that, when there's already sunlight, when we see the light, when we have all the energies na gather natin while resting, hibernating sa kwarto, doon we can start a new one. Sa lawak ng ating kagubatan at sa dami ng mga hayop at insekto na naninirahan sa mga ito, mahalaga na meron tayong sapat na bilang ng mga profesional na susuri sa bawat maninirahan dito. Tulad ni Leizel na isang Lepidopterist, kailangan na mapag-aralan ng mga lahing ito upang malaman kung paano sila mapoprotektahan at mapapangalagaan. Ako po si AJ Castro. Samahan niyo ako sa susunod na Sabado na hanapin ng ating mga next-gen expert sa buong Pilipinas. Dito sa ExperTalk.